Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang pahayag ni Senator Amy Marcos na kung saan na uh, lantaran niyang kinontra ang pagtapang-tapangan ng kanyang kapatid, yung foreign policy ng Pangulo ay hindi komporme ang super at. Okay, panoorin natin itong uh, balita ng uh, SMNI uh, bago ako magbigay uh, ng kompletong reaksyon. Ikinatutuwa ng international law expert na si Attorney Harry Roque ang pagpuna ni Senator Amy Marcos sa polisiya ng administrasyon sa nagpapatuloy na tension sa West Philippine Sea. Para nga kay Attorney Roque, pinakamainam pa rin talaga ang maayos na pag-uusap para maresolba ang issue sa pinag-aagawang teritoryo si Valdivina Gracia sol report Alam mo mabuti na lang nandiyan si Senator Imee oh, kasi kapatid siya ng presidente mas nakakatandang kapatid so naintindihan ng taong bayan na talagang parang may mali sa mga pulisiya ng Presidente dahil kung pati yung kanyang ate, yung kanyang manang ay tumututul sa kanyang mga pulisiya ay eh baka mga hindi nga tama itong paggagawa ng kanyang pulisiya. No? Ito ang reaksyon ng international Law expert na si Attorney Harry Roque matapos sabihin ni Sen. Amy Marcos na nagtatapang-tapangan lang ang pamalaan na tila naguudyok pa ng gera kontra China pagdating sa usapin ng West Philippine Sea. Ipinunto e na senador na hindi dapat susugod sa gera ang Pilipinas na walang dalang sandata. Batay nga raw sa report ng Commission on Audit o COA ay bigo makapag-produce ang government arsenal ng Pilipinas na nasa ilalim ng Department of National Defense ng sapat na armas at bala. Maging si Atty. Roque ay naniniwalang hindi sapat ang kakayahan ng Pilipinas na makipag sa China. Ang hindi talaga natin maitindihan kung bakit uh, nagsimula pa lamang naman ang Presidente Duterte dati na gawing modernong ating hukbong sandatahan, eh parang ang tapang-tapang na natin na kaya natin manalo sa isang gera, hindi pa po. Kinwestro naman ni Roque ang mga pumupuna sa kanya at iba pang nagnanais ng mapayapang pagresolba sa tensyon sa WPS. Kayong mga nais makipaggera, anong masama sa sinasabi namin? Pag-usapan ang hindi pagkakaintindihan dahil nung panahon naman po ni dating Duterte, nakita natin, epektibo naman po ang diplomasya at pag-uusap. Samantala, maging super ate ay naniniwala na ang maayos at mapayapang pag-iipag-usap ni PBBM at China ang susi para masolusyonan ang lumalalang tensyon sa WPS. So yan po ang uh, stand ng super ate is wag magtapang-tapangan. Okay? ah uh, ito, isinulat ko yung kanyang uh, exact statement na pangkontra sa foreign policy ng kanyang kapatid na presidente. Sabi niya, we cannot even ensure the integrity of our weapons and ammunition production lines. Yet, some of us are engaged in war mongering. mongering. This is sad news about basic weapons for our soldiers and policemen money is being wasted will the lives of our men in uniform be wasted as well ano so yan sad news nga yung coa report na nagpapakita na wala uh, sayang ang budget na nailaan para sa pag-produce ng firearms and ammunition ng ating men and women in uniform. So, kung palpak ang DND o EP sa uh, ganitong ano, bakit ka pa magtapang-tapangan? Ganon ang uh, ano. Kasi napaka-init na ngayon ang sitwasyon sa West Philippine Sea. Ah... Uh, next resupply. I don't know kung anong mangyayari kasi uh, palitan ng salita uh, between the Philippine government and Chinese government. Talaga mainit na. Sabi ng pangulo, hindi kami takot. Ganon. Uh, ano pa? Uh, tapos si uh, ang unang kinontra ni Senator Aimee na Palisiya tungkol sa West Philippine Sea yung pag-create ng uh, National uh, Maritime Council yung Executive Order 9, na number 57 na pinirma ng uh, Pangulong Marcos Jr. Na pinapalakas niya yung approach ng gobyerno uh, pagdating sa aggressive action ng China sa West Philippine Sea. So pinapalakas yung coordination with the allied countries example uh, US Japan Australia tapos ang isang thing question sa executive order number uh, 57 yung may section doon na ang Philippine government uh, open na po na pwedeng mag-accept ng uh, grants, donations from foreign countries. So, naging kuan patuloy, naging questionable. bakit? Parang nagpapalimos na tayo na dyan na, uh, sabi ni Senator Aimee, yan na ang foreign interference papasok. Kasi nga, magbibigay ng uh, pondo, example, US, kailang eh ang uh, ano ng US is mayroong kapalit palagi. It's not for free yung ibibigay niyang suporta. Uh, mayroong ulterior motive pag nagsuporta ang US. Okay? So, delikado itong tinatahak na foreign policy ng Pangulo. Yun ang nakikita ni Super Ate, Senator I.M.I. Lalo na ngayon, hmm, pagkatapos yung nasugatan ng ating mga Navy personnel sa latest resupply mission, anong response? Ah, Nagkanda ka agad ng Joint uh, Naval Patrol ang uh, US, Japan, Australia, and the Philippines. Pakita ng unity Uh, strength of force? Ang presidente tinanong, yun bang pagpapakita siyo force, yung joint uh, naval patrol, uh, posible bang maka menos ng tension sa West Philippine Sea, lalo na yung water cannon uh, cases, Posible ba? na makatulong. Anong sagot ng Pangulo? I hope so. I believe so. Anong I... I'm sorry. I beg to disagree. Kasi para bang ang line of thinking is parang natatakot na ang China dahil nandyan na nagpakitang nagpakita na ang US, Japanese, Australian Navy sa isang uh, patrol. Eh ang nangyari pala nung nag-join patrol yung four navies, nandun din may barko rin ng China na nakamanman. So, sa press conference nga ni PRRD kagabi, challenge niya ng administrasyon ngayon. Okay, I challenge you, uh, President Marcos Sr. Sige, uh, kasi ang ang contention, yung pag-repair ng BRP Sierra Madre. Sige, i-repair nyo. Ang BRP Sierra Madre, yun ang inaayawan ng China yung ma-repair. <laughs> e, repair ngayon. Sige, i-repair ninyo. At magpatulong kayo sa US Navy. At kung kani-kanino pang Navy at tignan natin kung ano ang mangyayari. So, next resupply. I don't know kung kailan. Ano kaya ang mangyari? Uh, kasi ang uh, pangako ng Pangulo, mas palakasin daw yung countermeasures. So, paano ang pagpapalakas? Ang naisip ko, pwede magdala ng Navy ship, grey ship. Kung Philippine Navy ship lang, mahina. Dapat mayroong foreign Navy ship Example, US, Japan, Australia. Yeah. Yung yung apat na nag-joint uh, naval patrol, yun na yun. <laughs> Dalhin na nila pa-escort pa sa Ayungin Shoal at tingnan natin ano ang reaksyon ng China. Yan na po. Magkakagulo po tayo. Tapos, ito na nga, hindi pa pala tayo handa sa gira kasi basic requirements, yung firearms and ammunition, sabi ng COA, hindi tayo kulang. So, ibig sabihin, hindi tayo handang makipagyera. So, ang naintindihan ko, yung foreign policy ni Pierre Ardinon uh, pumayag siya na status ko as is lang muna, walang galawan. Kasi nagbigay pala ng warning si presidency ng China na wala awag ah, kayong gagalaw ng ano diyan dahil magkakagulo there will be trouble narinig yon ng uh, mga kabinete ni presidente Duterte so practical ano realistic ano si PRRD Ayun, nung kapanahon niya hindi siya talaga nag, uh, tapang tapangan hindi katulad niyan tapang tapangan na eh Uh, Naglaylo lang siya para iwas ang gulo. So wala nga ang gulo noon. Tapos wala rin nawala na teritoryo natin. Kasi ang nirereklamo na ngayon is ano daw dahil sa gentleman's agreement na uh, pinasok ni Pierre sa China ay eh nawalan daw tayo ng teritoryo. Anong nawalan? Meron bang nawala? Wala naman ah. <laughs> so ano, diskarte lang yun uh, ng mga pangulo Uh, so, kabalik tara ng diskarte. Lailo, panahon ni PRRD. Usap-usap lang. So, walang masyadong tensyon. Eh ngayon, tapang-tapangan ang approach. <laughs> Kulang pala ng armas at bala. Handa ba tayong makipagyara? Eh, ang inaasahan ng administrasyon, U.S. Kasi, ang galing mga ako ang U.S. Ironclad commitment, sabi nila. Paggirahin kayo ng China, nandyan kami. Nako. Uh, to see is to believe. Kasi uh, nangyari na yan ng World War II. <clears throat> Inatake na tayo ng Japan. Kawawa na ang uh, mga, oh katatapos lang ang April 9. Kawawa yung malumalaban na Filipino and American soldiers na nandito. Nagpangako ang US government na help is on the way parating na ang kasi ang kailangan nun bala uh, firearms pagkain supply logistics maraming sundalo noon Pilipino ang Amerikano handang lumaban kailangan lang nila ng sustento pagkain walang dumating yun po let's learn from history walang dumating pinabayaan tayo ng World War II ng US government kaya kawawa yung mga veterans natin. So, I don't know. Baka history repeat itself. Ito, tapang-tapangan na approach ng gobyernong ito, umaasa sa Amerika, baka mamaya wala rin. Pwedeng bigyan nila tayo ng suporta, kaya lang bahala tayong lumaban. Parang nangyayari ngayon sa Ukraine. Not a single American soldier nandun sa Ukraine, kaya lang grabe ang suporta. Billions of dollars. So, sige, mag-away kayo dyan. Mm. Yun na yung tinatawag na proxy war. Uh, ginamit nila ang Ukraine para labanan ang Rusya, para humina ang Rusya. Wais si Uncle Sam. Mm. Sana, uh, wag tayong magpa-wais, wai, uh, magpa -sunod, sunod lang. Konting kalma lang. Kaya lang, uh, sana maiwasan ang gera kasi walang mananalo sa gera. Kaya lang, ulitin ko, hindi rin natin isurrender ang soberenya natin sa mga pinag-aagawang teritoryo. Yung presence natin sa Ayungin dapat wag tayong aalis doon.